Good morning everyone! Welcome to my live, Tres Maria's Farm. For today's video, tayo ay mamimitas ng mga gulay. Ayan, ito kasing beans na patani. Ayan, patani pala yung pangalan nito guys. Mamimitas tayo ng patani kasi ang dami ng mga bunga dito sa likod bahay, sa harap ng bahay, kung saan-saan pa guys, kasi watak-watak yung mga pagkakatanim. Kahit saan kasi pwede magtanim basta merong pagapangan ng patani. Katulad nito, meron ditong puno ng Madrid de Cacao. Ayan, tinaniman ni mama sa puno para gumapang yung patani. So ayan, so ito na yung resulta. Madami ng bunga. Kaya ang gagawin natin ngayon, tayo ay mamimitas para maigulay natin mamayang tanghali. Ayan. Kanina, nanguha na ako doon sa kabila. Meron na ako nakuha kanina doon sa kabila. Ayan. Ito yung ating lagayan habang nakatambay tayo kay Madam. Ito pala yung nakuha ko kanina. Ayan. Yan yung nakuha ko kanina. Isama na natin dyan. Ayan. Ito. At itong mga ano na to. Mga natuyo na. Itong mga natuyo na guys. Isi-separate ko yan. Kukunin ko dyan yung buto kasi pwede pa yan pang tanim ulit. Ayan, diba? Tapos ito yung bunga ng dalandan. Nasa baba na. Ayan, bunga ng dalandan guys. Kasi itong dalandan ito, ang daming bunga. Ayan, nagnguha na dyan si Papa ng itininda niya kahapon. Kaya medyo bawas na yung bunga niya. At saka yung iba, nagsisipaglaglaga na oh. Sayang yan. Halo-halo yung mga tanim. Merong sigarilyas. Ayan, sigarilyas. Ito, pag ganito, mga pantanim na lang yan. Ang tataas yung iba, hindi ko abot. Hindi ko abot guys, yung iba. Ang tataas na kasi. Every day in through the night, let me be the one to hold you tight. I can't let go, I can't let go, you're part of me.
So, ito na po yung aking napitas. Ang dami, diba? Hindi ko pa nga lahat yun napuntahan. Oh, diba? Punong-puno sa aking basket. Ayan. So, ang gagawin natin dito ay tatanggalan natin ang balat. Ayan. Isali natin dito sa mas. Ayan. Oh, diba? Ang dami. Ang dami, guys. Sarap yan. Ayan guys, pinutol ko yung puno ng malunggay kasi kukunin ko tong mga patani. Ayan o. Ang daming bunga ng patani. Ang taas-taas na kasi ng ginapangan. Nasa dulo ng malunggay. Pero ang napakaraming bunga. Ayan. Kaya pinutol ko na lang yung malunggay kasi pwede naman siyang itanim ulit para makuha ko tong mga patani. Kasi igugulay ko siya. Ayan, no? Tapos ito, pwede din pananim. Pwede rin pananim tong mga natuyo na. Ayan, napakarami pong bunga. Oh, ayan. Diba? Ang daming bunga. Gumapang siya kasi sa malunggay. Kaya napakataas. Hindi kuha-kuha, kaya ginawa ko, pinutol ko na lang para makuha ko yung bunga para meron akong panggulay ngayong tanghali. Ayan, pati yung malunggay na yan, dahon, kukunin ko din para mamayang gabi, di ba? Ayan. Napaka ano kasi, oh, ayan, pinutol na ni Trez. Itatanim ko ulit kasi napakahaba na. Ang taas na kasi hindi na makuha yung mga dahon kasi napakataas. Ayan oh, ganda oh. Puro bunga. Puro bunga guys. Pusha siya. Kuhain na natin. Kunin na natin isa-isa. Ayan, dito sa baba meron na din ako na harvest mula doon sa kabila na mga pagapangan na kahoy. Kanina pinag-harvest ko na yan. So, i-separate ko yung tuyo na at saka yung hilaw pa. Kasi papakuluan pa yan guys para lumambot yung buto. Para maigulay. Igugulay natin sa gata. Ayan. So, ito na lahat yung ating nakuha na patani. Ayan. At saka ayan yung malunggay. Para mamayang gabi, yan na rin yung ating igugulay. So, ayan guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Trez Maria's Farm.